Good evening, mga mother. I'm back, Mrs. Gonzalez. Let us continue ang new lesson. Okay? Bago tayo mag-present, magbalik aral muna tayo sa past lesson. Ang gamit ng nasa ibabaw at nasa ilalim. Kuhanin ng ating ginawang larawan. O, itanong sa mga bata, Alin ang nasa ibabaw? Alin ang nasa ilalim? Pagpapakita ng larawan. Ang sunod ay pagbasa ng pangungusap. Nasa ibabaw ng silya, nasa ibabaw ng mesa, nasa ibabaw ng kabinet, nasa ilalim ng mesa, nasa ilalim ng silya. Pagkatapos ng, ng parirala, pagbasa ng pangungusap. Ang bola ay nasa ibabaw ng silya. Ang tasa ay nasa ibabaw ng mesa. Yan ang ating review sa past lesson. Mga mother, madami na tayong napag-aralan sa mga gamit na salita. Gaya ng si, sina, ang, ang mga, kay at kina. Huwag kalilimutan na reviewin din yon sa mga bata. Okay, dahil yun ay kailangan natin sa pagbasa ng mga pangungusap at kwento. Ngayon, ang pagtukoy sa kaliwa at sa kanan. Itanong muna sa mga bata kung alin ang kaliwang kamay, alin ang kanang kamay. Kung tama, mabuti. Pero, dapat pa din nilang matukoy ang mga bagay kung alin ang nasa kanan at nasa kaliwa. Ganito, kinakailangan nating mabuting ituro sa mga bata ang kaliwa at kanan sapagkat mayroong mga bata na hindi pa alam kung alin ang kaliwa at kanan. Yan ay napaka-importante sa pagbasa ng pangungusap. Sapagkat hindi nila malalaman kung saan magsisimula ang pagbasa, ang hagod ng mata. Kaya bago sila makabasa ng pangungusap, pagsasanay muna sa mga bagay, pagtukoy kung alin ang nasa kaliwa at nasa kanan. Gaya nito. Mm pagtukoy muna sa bagay na nasa kanan babae at lalaki alin ang nasa kanan tasa at baso alin ang nasa kanan baso number 3 silya at mesa bola at lobo basket at mangga 'yun ay pagtukoy ng nasa kanan. Ang sunod naman ay pagtukoy na nasa kaliwa. Alin ang nasa kaliwa? Babae o lalaki? Babae. Number two. tasa at baso. Tasa. Silya at mesa. Silya. Bola at lobo. Bola. Basket at mangga. Mangga. Paulit-ulit. Na? ipakilala ang mga bagay na nasa kaliwa at nasa kanan. Paulit-ulit, hindi katulad ng pagtuturo ko sa inyong mabilis. Dahil, tandaan nyo mga mother, kayo ang aking tinutulungan ng pagtuturo sa inyong anak. Kayo ang magtsatsaga na magturo ng mga lesson na itinuro ko sa inyo. Dadagdagan ninyo at hahabaan ninyo ang pagtuturo. Hindi katulad ng pagtuturo ko sa inyong Maikli lamang, binibigyan ko lamang kayo ng idea. At saka yung sinabi ko sa inyo, lahat ng ating pinag-aralan ay ilalagay sa ibabaw ng mesa para madaling makuha ninyo at maturo sa mga bata. Huwag itatago. Uh -huh. At ganito na lamang sa papel. Bumili na isang pad na papel at doon isa-isa n'yo ipasulat. Oo. Oh -oh. Ang sunod naman, pagtukoy ngayon at pag, pagsasanay na. Pagsasanay. Sasanay, sasanay ng mga bata dahil paggamitin ng papel at lapis. O, oh, kung hindi naman at may whiteboard, sa so whiteboard ka magdrawing at ganito ang panuto, direction. Ipa, Ituro din sa mga bata ang ibig sabihin ng panuto, direction, kung anong gagawin. Kasi sa Pilipino ay yun ang ginagamit ng guro. O mga bata, sundin ang panuto. Bilugan ang nasa kanan. Anong gagawin nyo, mga bata? Bibilugan ang nasa kanan. Number one, alin ang nasa kanan? Papel. Papel bibilugan ang papel. Number two, bulaklak at pulorera. Bibilugan ang pulorera. Kuchilyo at orange. Orange, payong at basket. Basket, bola at lobo. Lobo, bibilugan. Yun ang panuto. Ang ah, sunod naman, ay kaliwa, iba naman ang direksyon. Hindi na bibilugan mga bata. Lagyan ng ekes ang mga bagay na nasa kaliwa. Number one, ubas at orange. Alin ang nasa kaliwa? Ubas. Lagyan ng ekes. Number two, isda at basket. Isda, Bitu uh, buwan at bituin. Buwan. Ibon at paru-paro. Ibon, number five, sorbetes at mangga. Mangga. Yon ang mga bagay na nasa kaliwa. Anong gagawin sa mga bagay na nasa kaliwa? Lalagyan ng ekes. Pagkatapos naman, ang panghuli ay sa pagbasa ng pangungusap. Sasanayin na ang mga bata at itatanong kung saan magsisimula ng pagbasa kung kaliwa o pakanan. Number one, basahin mga bata. Ang bola ay pula. Saan ka magsisimula ng pagbasa? Sa kaliwa o sa kanan? Sa kaliwa. Ang hagod ng mata ay magsisimula sa kaliwang pakanan. Pag ang basa ni Niki nagsimula sa kanan, tama ba yun? Baliktad. Pula, ay bola ang. Tama ba yun? Mali. Kaya ang tama ay magsisimula sa kaluwa. Ang bola ay pula. Number two. Um, saan magsisimula ng pagbasa? Sa kaliwa. Ang guro ay babae. Number three. Ang lolo ay lalaki. Number four. Ang bata ay mataba. Yan mga mother ang pagsasanay ng paggamit ng kaliwa at kanan sa pagbasa. Kailangan masanay ang mga bata at maintindihan na ang simula ng pagbasa ay simula sa kaliwang pakanan. Okay? That's all and good night. I love you. Bye-bye.